Inhale. Exhale. Ay, ko. Ako'y nasarap. Bukol. Inhale muna. Exhale. Okay. Ayan. Sige, continuous yoga lang. Tapos iyang ito kay pataas. Pulling. Yan. Ayan lang po. Parang ini-stretch ko kayo, no? Inhale. Yun. Higa ka. Higa ka. Inhale. Inhale. Exhale. Yun. Mawawala yung sakit niyan. Yung ibig lang, ano nga ako yung internal organ. Inhale. Baka yung Inhale. paa pa uneven pa rin. Exhale. Yun. Sarap. Sarap. Yan, bow down. Yan lang ha. Yan, sige lang dyan ha. Inhale po, inhale. Exhale. Ang dami. Yun. Ayan. Tayo po muna, harap muna. Yun. Harap po din. Upo pa, upo. Left. Left anterior. Left anterior glenohumeral joint. Misaligned. Right medial subluxation. C6, C7. Ito, sakit. Stop. Dito. Wala gano'n. Sila ito. Sakit to. Dito. Wala. Dito. Sakit. Wala. Dito lang masakit. Ito lang. Tapos. Hanggang dyan lang oh. Hanggang dyan lang oh. Yan, may problema oh. O, tingnan Ito na nyo. lang yung sinasabi ko sa'yo. Hanggang dito na lang oh. Yan lang. Ayan yung gumano. Pero pag dito siya, kaya niyang sumagad oh. Ayan, Kaya. Oo. kabita na lang. Sakit. Kaya ang problema nandyan no. Yan, yan. Yan no. Ayan no. Oh. Ayan na. Ayan. Kasi gusto pumunta. Hindi naman pumupunta. Sabay na kami ni Remy. Kaya. Hindi na talagang kaya, hindi na makaya. Ayan na. Pilitan na talaga.
napilitan na. Right medial subluxation po, L1, L2. L1, L2. Tapos, right pelvic misalignment. First adjustment tayo. Intake. Exhale. Ay, ko. Ako yung sarap. Natakot talaga ako sa ano. Dami tunog. Si Mimay, maano yan eh. Matunog yan. Tatawanan lang nila. Nakakaba. Paano yung isang babae, di ba? Ano siya eh, nag-post siya, sabi niya. Binabasa niya lang daw, natatakot siya. Kasi nga nakikinig ko yung totoo. Tapos ako, eto ngayon. Masarap pala. Sige. Oo. Dati lang daw, binabasa din pinapanood niya lang. Yung sarap. Inhale. Exhale. Ayaw na. Inhale. Exhale. Yan. Okay. Na-unlock kasi yung mga higpit. Yun kasi ang ano yan. Kanina Ano may talaga bukol. yung ano po, parang masakit May siya. bukol Parang yan. meron akong ganito. Ngayon wala na. Wala na ngayon. Walang bukol yan ngayon. Maraming bukol. Okay. Inhale muna. Exhale. Okay. Tapos mas naigagalaw na niya ito at yung dalawang kamay. Tapos finger lock dito. I-stretch ka muna ha. Yan, stretch ka muna siya. Yan. Kasi ang normal na shoulder, kayang igat ito eh. Yan. Lock niya, lock. May yan. Kasi ang adjustment nito. Yan. Sige, continuous yoga lang. Tapos iyang ito kay pataas, pulling. Yan. Parang di ko pa
Iba naman sa'yo. Oo. Yun ang Kasi parang delikado sa'yo yung ano, hindi na nakakain. Sige. Dapa muna tayo. Dapa. Siya na kaya pa. Yan. Dito kamay. Kamay dito. Ano na lang, Red? Ayan. Japan niya. Yan. Sarap ang massage yan. Kulang-kulang 100 yan. Ayun, parang may masakit. Parang may pain. Parang may na. Ayan. Ito na. Sabihin ko may pain. Wala doon sa... Wala. Eh, tulo meron. Parang meron. Yan. Ito na. Ako. Wala dito. Yan. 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 Ha? Ako. Na? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. This right medial subluxation T78. Inside. Wala. Ito po, Even. dito. Di ba, lahat Yung sa right, paa mo? right po. Right leg. Diba? Side po tayo papunta dito sa akin. Papunta dito. Yan. Okay. So, uno. Yan. Ayan. Ganyan po ito. Ayun pala yung ginagawa. Abo. Yan. Yan lang. Yan. Hawak po dito. Tumigil na lang. Inhale po, inhale. Sarap. Bangon po muna po. Bangon. Tayo, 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 tayo. Tayo, tayo, tayo. Ah. Higa po kayo dito. Ayan. Left side. Tapak. Okay. Yeah. Ayan, hawak ko yun. Yun lang. Ayan lang po. Parang ini-stretch ko kayo, no? Inhale. Relax. Yun yun. Higa ka. Higang diretso. Parang ikaw may nasasaktan. Ganda po. Inhale po, inhale. Exhale. Yun na, tumunog na. Naputulog na agad. Tumunog. Inhale.
Inhale. Exhale. Yun. Sarap. Sarap. Hila. May ano pa naman ako dito, no? Anong meron? Tapilok po. Ay, di na ayos. Sakit. Hindi, hindi. Mawawala yung sakit niyan. Sakit. Yung biglang, ano nga ako yung sakit eh. Sa likod lang talaga. Pag hinayaan niyo po kasi yan, Oo, ano pa to? October pa. Tinitiis ko lang. pagdating yung mga edad na mga 49 pataas, ano na siya, karamdaman na siya. Kasi napabayaan eh. Ano pa to last year? Taas po kayo ng konti, taas. Last year pa. Kaya nga dapat hindi ano. Nihintay ko lang siya na. Kaya dito, i-restore natin. Dami ata nga ayusin sa akin. Tingnan natin. Ay, oo, ngayon ka lang. Wala ulong yung internal organ. Inhale, Baka yung inhale. paa pa uneven pa rin. Exhale. Yun. Sarap. yan. Sarap. Taas muna. Taas, taas, taas. Yan, kita. Ang mababa, oh. Inhale. Exhale. Okay. Eka muna. Okay. Huwag hayaan na buksan. Sarado, sarado. Yan, yan. Sige. Sarado, sarado. Sige, sarado, sarado. Hindi. Ayun na. Pakis tayo ulit. Yan. Dito tayo. Yan. Yung sinasabi nyo kanina. Yan. Yan, bow down. Yan, yan lang ha. Yan, yan. Sige lang dyan ha. Inhale po, inhale. Exhale. Ang dami. Yun. Mahirapan sa kasi ito. Ay, ay, Tingnan mo eh. Kaya, Diyos. 76. Oo, kaya. Gala. 76 Okay. kilos.